Kaon ko mo. Yan, good morning mga ka-dragon. Ayan, nandito ulit tayo sa farm. Siyempre, dahil napakainit ang panahon, maggagawa tayo ng halo-halo. Ayan, meron tayong ano dito guys, kamote, saging, at siyempre, ang ating leche flan. Gumawa ako kanina. Oh, at meron tayong gulaman. Wala sa buko. Meron din tayong buko. Siyempre, yan mga wala. Yan ang isa sa nagpapasarap sa halo-halo. Ayan guys, mamaya naman ay magluluto tayo ng ano ngayon? Pasta Piesto. Ayan, parang masarap yun ah. Pangalan pa lang masarap na. Ang mayaman. Pang sosyal. Parang baka pang sosyal. Baka hindi kapad ng Baka hindi ano. namin kapad yun na kain. Pang pakbot lang daw sila. Parang nakon ko na yung dati. Parang hindi namin alam yun. Yung Sabi grain. muna ako ng kanin. Kulay grain. Umpisa na natin magluto ng ating halo-halo. Meron na? Ba? Si Auntie Ligaya guys, wala nag-awol. Nag-awol na sa Auntie Ligaya. Hindi ka paramdam. Nag-iba na siya ng landas guys. Iba na. Mas gusto niya raw magbunot ng sibuyas. Ba't nyo natubigan nyo pa yung palay? Ako magbalat ng pan. Ang sarap ng ating ano oh. Dilaw na dilaw. May dala kang kutsaya? Ito yung favorite. Gagawa rin ako ng konti para mayroon siyang hinanap natin kasi kulay. Ang pagkulay ng hangin na lang. Buti na lang ano, naghangin na ulit. Bilong mo yung kainit-init na nga, wala pang hangin. Ay sus. Kagabi lang. Walang kurid. Kagabi lang siya naghangin-hangin. Kahapon ng tanghali, daw mabalila ka magaan mo alam kung saan ka magsuot. Tapos brown out pa, wala pang signal. Ay na, daw nasa impyerno ka eh. Parang katapusan na Talaga. Yung ano, sobrang init, wala hangin-hangin, tapos brown out. out, walang internet. Simula ano, gabi hanggang alauna yata ng ano, hapon. Sabi ko, nasa earth pa ba tayo? Tapos walang ano, internet, walang signal. Ala kayo, ano tayong? Anong oras na yung nagkaroon eh, di ba? Daw nasa disyerto ka kahapon eh. Nasa kawalan ka na. Puro mga ni balating mouth. Buti sila atin may solar pa kahit pa paano eh. Kahit mag-electric pan ka naman, nakatulog mo angin mo. Kami mga insultante, baka mabasa. Yan niya, ano eh. Hindi na rin makatulog eh. May stress na rin. Dito may lagay tayo. Sarap yan saging. Sa halo-halo. Ikon muna natin kalte. Kalte yun, di ba, ante? Kalte. 150 din pala na ano ni Kono. Until Mardo? ilang mga bata. Tama na yung saging, te? Ha? Tama na yung saging? May kamote, may saging. Tayong gulaman. Siya magbay ka ko rin saan? Malang. Tama. Natin yung sabaw na. Ay, buko oh. Sarap. Lambot. Tama ito isang. Sabi niya buko. Ito ba yun na ba yan? Hindi, yung ano muna. Sige, kamuti muna, Jack. Para ano, Madali lang naman yun. bigyan mo lang ng kunting tubig. Laki mo pa eh. Oo, kunin ko lang yung sabaw niya. Ayun o. Ito, lagay ng sabaw kayo. Saan? Higatan na yan. Gusto ko na malais batikwa. Usa. Ano na yan?
Kung sakali palang kulangin, may dalawa palang extra eh. Tangkan yan. Puro niyo ko lang, oh. Ilan ba tayo? Ito lang to. Ito, saktong si Papa. Ito. Nakaralog na. Sige, hot mo ka ba? May tubig man? Oo. Tanggalin mo na lang ako. Tanggalin mo ulit to. Para kaya mo ito. Ang sip ng tubig, pagkulo ng asukal. Sige na. Minatamis na kamote. Kinalted. Lagyan na natin ng asukal guys, itong kamuti na sinuti. Kinuti na kamuti. Ilagay niya na ito lahat. Huwag daw. Nalagay ko na lahat. Ay, may ano pa. May saging. Ipagsabay na kaya. Hindi na adawin niyo na lang. Oo, pwede mo. May sabaw man yun. Guys, lagyan naman natin yung ating saging. Minatamis ng saging. Kaong sana. Tayong kaong ngayon. Hindi nagkakaong. Pati kaong natuyot. Ang aming lunch guys, simple lang. Inihaw na talong. Tsaka mackerel. Ako ngayon Si Gigi daw magluto kay ano lang, simple lang yan eh. ang basher ko din. Hindi ko kayo nakikita magluto. Ha? Sabi ka ba't yan? Pinantiligay lang daw. Kasi Doon yung moment, hindi nyo na kinain din. Nag-aihang na naman ako ng talaw. Sarap yan, ante. May laso na sana na. Sibuyas. pero mas masarap kasi yan. Siya lang din. Masarap talaga laso na. Sibuyas sa lalong. Sarap ng ating ano Yan, yung ubi. ating kamote ube. Sarap. Para may kulay. Isa rin naman to sa ano, pampaganda ng itsura ng haluado. Pag walang ube, parang aglaladoy. Yun lang man daw yan. Walang makuha na lang. Nagatigil ang balong kaya inukay namin. Ano, kompleto na ang ating ingredients. Okay, guys. Lalagay na tayo. Lalagay na namin ito. Hindi na palang ulit. Piliin ko yung maluwang. Ay, bawal tayo ng malig. Ito lang. Pwede namang mag-retain. Ito sa akin guys. Yung kanila maliit, lugi sila. Dahil summer, Kani ko tsara dito. Let's beat the heat. Beat the heat. This summer. kaong ko mo. Di ba? Para tayong nasa Hawaii. Ay, ano yun? Lugi siyang tiligayan, hindi nakatikim. Burakay. Bravo mo sa araw. Favorite pa naman ni Antilig Higay. Malaki yung nyug ko, malaki din ang litsiplan niya. Ano ang ikuan? Ilusog ka doon. Na. Wala mong lagay dito.
Ito lang yung asukal. Kunya? Mga kutsilyo natin. Bupat? Dagdagan mo rin ay nagbalimot ka. Yung mga dura pa nga rin. Problema. Tayo mo tayong kanin. Ha? Kanin. Ayaw pa palang leche plan. Ito ilagay ko. Talong. Hindi kan mo natin eh. Gan para picture mo tayo. Oo. May analuin sana. Kaya manalo eh. Tingnan yung ito nila. Nilagay na sa bigyan na. Ito ay naman nilagyan mo. Bukan mo kayo, kaya ang mali. Dito pa ilagay yung sasawan. Kain. Kaya nga dalawa dito kaya. Ano na yung luto mo dyan? Perfect. Wow, sarap. Kabango ng ano? Mackerel. Hindi pasado ah. Lahat pasado. Wala nang yelo pa yung isang yelo. Kung gusto nyo mag-gripping, meron pang yelo. Marami pa. Kumain ko na ito yung mga. Oh, ba't kung akin din yung nilagyan? Huli daw yan. Kung ano natira lang. Yung isang supot na yelo. Kain na. Parang buhay kami dyan kayo. Kain muna tayo bago tayo mag-halo-halo. Baka buksitin tayo dyan. So, tama na to. Ito na lang, oh. Pito lang man tayo eh. Kukursing na rin yung ano. Talaga sinadyan eh. May iwan yung, ano eh, may nag-iwan ng buto dito eh. Dapat pala yung isa rin sa akin. Ayan, ayan, una. Dagdagan mo yung na yelo. Ayan, okay. Mag-refill tayo pigning. Sarap ko. Kain ko talaga. Masarap. Wala na tayong kalamansi. Ah, meron doon? Sa puno. Meron doon. Ay, sa puno. Pakain na. Tara. Ito kung gusto niyo ng beans, pwede ito. Okay, let's eat. Wow, sarap. Hindi na pantinin ko. Leche plan na. Yan, sa mga ano gusto mag-refill. Kain na, kain. Ay, balik natin ito. Hello. Wala pang gatas yan ha. Kayo na maglagay. Hello? Ilagay niyo sa Uy, Juby, dito. ano yun? Mangan tayo. Gatas na yan. Wala pang gatas yan. Ito nga. Ayun. Buksan niyo yung isa mamaya. Nasarap na wala pang gatas. Kung yung plato ng tiligaya. Ikaw din may maggamit yan. Pinagalo-halo ko. Lagay yung gatas. Maliit lang tayo. Ayun, buksan niyo mamaya. May sukal na yun ata? Wala, katamis na yung mukha. Lagay lang tayo konti. Pag matamang, di wag yan mo. Kaya na may yelo pa doon, oh. Ngayon lang. Ay, Ano saka pa? pala. Sarap. Kain ba? Sarap ng ano. Malamuyot. Talong. Ayun, mayroon doon.
Di masing kwaraw. Sarap. Tukan mo sana ang pili. Doon sa kutsara pa lang ha. Ha? Kutsara pa lang kayo. Sorry sa lang ko yan, oh. Yeah. Butasan niyo nga ito. Ano yung kutsilyo mo? Ayun, ito na. Lugi sila sa akin. Malaki ang akin. Mga asukal. I-adjust nyo na lang nila. Kayo na mag-asama. Unlimited halo-halo tayo guys. Marami pa tayo yun. Ligaya lang sa ngayon. Ay, bakit siya? Hindi si Madam Ligaya. Limas. Okay. Hindi ko eh. Talagang binilisan yung magkain para makalo-halo tayo. Samantala ako, magsimula pa lang ako. Halata ba? Ano na, kitkus na. Ano, lagyan mo yelo. Wala pa palang gatas. Gatas, ante. Mahal na to sa ano? Sa Uy. mga beach. Na? Mga ano? Buko lang yan eh. 200. yan? 200. Sa Boracay yan, mahal na yan. Ito na lang ako kulay sa o. Ayaw nyo na magkain ng kanin? Ilan yung kanin? May kanin. Tumagilo din kita o. Dahil pa natin yung ilaw? Ngayon pa doon? Meron na. Parang gatas. So, Hindi ko talungaw. Tapos ka. pili ka na sa Tapos agad ah. Kabayag na yung pal. Kasi, patagalan ng kain. Dito pa lang sa halo-halo, busog ka na yung kadaming darang halo. sabang. Ayun yung isang ba? Padalay mo sana siyang asukal. Kamis naman eh. Hindi ko lang matang lagi ng isang palo. Okay. Finish na ako. Yung yelo. Hindi tayo ng yelo. Ano kami? Bago pa kasing bunga niya ng tino. O yan yung kasi lipas eh. Kahit gulayin mo, Nagulakan dyan? kahit gulayin mo, gulayin mo ito eh. Ba't mo yung kan? Gata. Gata. Maraming tindang ka lang na doon. Dito ng tea. Ito galing. Kamali na siya. Yun sana ang mga kayo, gilit, kilit. Yung kaya mga ano natin, yung yan. Wala nang dadalim ng bilog yun. Kilit. Ayun yung paano yun. Wala man sa dinsang dyan. Saan?
Di ba doon sa Manila, ni-appeal si Juan, ang anak niya, nagbukod daw sa Butres. Sino? Kaya pala kalaki Si Anam? eh. Si Anam? Kala mo buntis. Yung anak ng babae. Yung kabatch nila. Kaya ng talong. Hindi. Kwarta ka mantek. Hindi ulam. Nakain pa nga lang siya ng kwam. Nabuntog ka mga ano. Buti hindi nagangangilo yung ngipin mo, ante. Kumalamig. Nagangilo. Sa kanya lahat wala. Sa deligaya lahat masyakit. Hindi, alangan magngilo, artificial. Hindi ko mapala. Ano tayo? Dagan ko nga ng pang. Ito, Nang nagsiplan? saging, ano, Ito yellow lang. ano ang masukal. Di pabot na yung yellow? Yung pangalon. Ang pa? Kung sumasamahin na yung Busin ko itong talong niya. ate kayo eh. Sa'yo yung pinaka Ang sarap ng ano eh. May dala ito siyang baso. Garapon mo garap. Ayun si tayo pa. Nangalan. Bili mo tayo. 25 pesos lang. Yung Apa? Daw? Nasa sa kalahati. Mahawakan mo nga rod. wala ko ah. Ayun, may baso talaga. Kanong buko to yung? Buko tinajuan mo. Yun na lang yung luwang mo na lang Yung dyan. pasok lang. Yung lahat. Tapos sila na mo kaya? Silang malagyan balaw. Bigay mo. Saan may lagay ngayon yan? Dito yung mga Kaya nga, Isupot mo na lang. Oo. ito nga nagyan mo. Ay na may malaking plastic. Ne? Yan to guys. Okay, ito mo ate. Kanino yan? Inyo. Inyo. May take out. Hindi ka siya. Parang tayong lagayan na rin. At parang nakasimulan natin magsabi. Sinabi ko ito, nakaulit ko na kasi. Oo, wala magbiling amin. Baka matapon lang ha. Yan lang. Tama na yan. Nanibalon yung bagi niya. Kanya daw yung buko eh. Bigyan mo si Lola mo ligaya. Dapat tayo plastic. Mahawakan niyo nga rod dyan. Salamat po. Salamat po. Oo, lagyan niyo inya, oh. Pasensya na kayo at makalat. Siyempre ganito talaga sa bukid. Nagsubo. Tapos tulaw. Uri kinilang kukuha ng mga libular. Kasi nasa naibog siya. Sarap. Para kami sa beach. Nakailang refill na sila ako. Hindi pa rin. Kami sa wala siya, hindi pa.
Sa kalahati pa din. Hila pa. Yan guys, bali pauwi na po kami. Hindi na kami nakapagluto ng pasta pesto kasi ano na sobrang busog sa halo-halo. Hindi na kinaya. So natulog na lang kami pagising. Yan. Hindi na kinaya talaga kumain. So ilalive na natin yun next day. Bye guys! Bye, Thank you bye. for